What's up, guys? Andito na naman ang team. Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta dadaling ko hanggang mamatay. Di na. What's up, guys? Andito na naman ang Team Pasaway! at ang gagawin po namin ngayon ay What's in my tongue challenge? So guys, ang gagawin namin ngayon ay by team kami. May team A, team B. Ang mga kasama ko ay kami apat na girls. Ayan. Tapos, sila namang apat na boys. Ayan, ang pinakagwapo namin. O, tingnan nyo. O, ayan. Ito patagalin, guys. Come on. Ayan po, nagtutulungan po sila. Tingnan nyo. Okay, pakikita mo. Ganda makakaya yung sige. Ikat-kat mo na lang. Kutsara. Kutsara. Wala na. Tabaka mo yung mananapit. Ang magkapatid. Ayun. Parang yung kakampi namin. Ako. Diba? Bila.
Game! Yung pang-display? Yung pang-display? Pang-display, yung... Dapat may pangalan. Ibon-ibon. Nagsabi pangalan yun dito. Ibon-ibon nga, kaya bird-bird. May pangalan yun, dapat mo lang. Ayaw mo ng bird-bird. Ay? Isa pa, parang mas pangalan. Hindi, ayun na dalawa. Ano na, game. Ang tayo, nakakain doon, damit eh. Ay, yung panyo. Dila mo, dila mo. Dila mo. Ay, alam ko na ito. Ha, matigas eh. Kan, yung naka-display doon sa picture tatay. Ano? Yung ibon-ibon. Ayun yun, yung tawag doon. Yung yung pang-display niya alam tawag. Figurine ang tawag dyan. Ay, Figurine. hindi naman siya pig. Pakita mo, pakita. Ano yan? Mais. Mais kay friend ha. Ayop ka. Will you marry me? Alay! Di pataw. Ah, dila! Ay, walang nanay. So yun guys, tapos na walang nanalo. Ang pangit ang lasa ng tinapay. So yun guys, wala pang nanalo. Simulan na natin mag-merienda. Tara na, merienda na. Iuwi ko na to guys. Ito po yung merienda namin. Gabi magpipipsi po kami. Dalawa po to, dalawa. At saka may tinapay po kami. Masarap daw yung tinapay na may Colgate. So yun guys, wala pang nanalo. Kanya-kanya kaming merienda ngayon. Kanya-kanyang bayad po mamaya. Sige, pagpakabusog kayo, sisiling ko kayo. Parang sobrang tayo ng vlog natin, alam mo. Marami naiinit. Ang sarap. Ang saya, grabe. Ang sarap ng Colgate. Grabe ka, diba? Talagang kinain. Kaya hindi ko siya masyado tinapay ng pala. Luwa ang kape naman. Sarap pala ng Colgate. Masarap, ano lata? Naghalo ang palama. At so yun guys, tapos na po kaming magmerienda. Kung nagustuhan nyo po ang aming video, huwag nyo pong kakalimutan mag-like, comment, share, subscribe, and click the bell button.